Ayan. Sa litra ng G, Highway 54. Sa litra ng O, Kalbo. Sa litra ng B, Unat. At ito naman dito mga guys. Ayan o. Umagi lang kami dahil hindi ko type yung laro. Naglingagan yung mga tao. Welcome back mga guys. Yes, yo, break it down you. Ngayong gabi po tayo po ay pupunta sa peryahan ng Lawang. Yes, yo, malapit na nga ang fiesta dahil may peryahan na. At ayan nga mga guys, pagpasok na namin ang dami talagang mga tao dito. Pero kadalasan sa mga nakikita namin, mga nakamusdot. Madalang lang yung nakatawa dahil mga talunan siguro ang mga to. Syempre, yung iba din naman siguro nakamusdot dahil walang pantaya. At ayan na nga mga guys, yes, may peryahan na po dito sa Lawang, kaya dayo na po kayo dito. Makikita po ito dito sa tabok lamang ng John Burger, dito po sa Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar. Kaso nga lang mga guys, ayaw magpa-video ng mga ibang mga games dito. Kaya medyo limited edition yung mga video natin. Ayaw nila magpa-video ng malapitan dahil makikita daw na walang tumataya. Hindi ko alam kung anong dahilan, basta ayaw magpa-video ng ilang mga games dito mga guys. Kaya respetohin na lang po natin. Pero syempre sayang naman dahil ayan o, tumataya ko dyan mga guys. Tataya ko dyan ng milyon. Ayan o, king yung tinayaan ko dyan pero nauwi sa iyakan. At ito naman dito mga guys, ayan o, umagi lang kami dahil hindi ko type yung laro. Naglingagan yung mga tao. So ito talaga dito mga guys, yung pinaka-paborito ko talaga sa lahat, ang bingo. Yes, yo, break it down nyo. Sa litra ng O, Kalbo. Sa litra ng B, Unat. Ayan. Sa litra ng G, Highway 54. Ito talaga dito mga guys. At ayan, tumaya na nga ako dyan mga guys. At nauwi din sa pagkatalo. Ayan. Paano ba namang hindi matatalo sa siyam na bula, dalawa lang yung sa akin. Nako, ano ba yan? Kaya ang ginawa na lang po namin ay naglakad-lakad na lang kami mga guys. At tumingin nga kami dito ng mga arugbagdol, ng mga magjowa, ng mga parangan na hindi sumarit sa mga magulang, kaya nagtatahob ng kanilang mga pagmumukha. Migi love shoutout po sa inyo. Mga nanay, asikasuhin ninyo mga anak ninyo nandito sa peryahan. Ayan, nanonood sila sa bingo. Wala silang pantaya. Tapos kami ang sasalain ninyo. Ayan, mega love shoutout po sa bumubuo po ng peryahan dito sa Lawang, Northern Samar. Mabuhay po kayo, yes yo. Kaso nga lang magpa-video naman kayo. Yung ibang mga games kasi ayaw magpa-video. Pero mega love shoutout pa rin po sa inyo dahil syempre nakadaragdag kayo ng kasiyahan para po sa selebrasyon ng pista dito sa Lawang, Northern Samar. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga napupunta rito. Yes yo, mabuhay po kayo. And of course, yes yo mga guys. Punta na po kayo dito sa peryahan ng Lawang, Northern Samar at syempre mamista na po kayo. Pero syempre wag lang kayong mananakga.